Well, what can I say? Ganito ang buhay ng isang tito or isang parent. Pag may kasama kang bata, eh syempre, unahin mo yung kung mag-enjoy din yung bata. At the same time, mag-enjoy ka rin. Kumbaga parang bumabalik ka sa pagkabata, natatry mo yung mga bagay na hindi mo nagawa ng bata ka pa. Yun nga lang, medyo awkward kasi hindi na bagay sa'yo kasi matanda ka na. So after naming maging mall rats sa Harbor Point ba? Sa Subic. Dito naman kami sa Clark. Ito kami, iibon kami.
tito or isang parent na pag may kasama kang bata, syempre, unahin mo yung kung saan mag-enjoy din yung bata. At the same time, mag-enjoy ka rin. Kumbaga parang bumabalik ka sa pagkabata, tatatry mo yung mga bagay na hindi mo nagawa ng bata ka pa. Yun nga lang, medyo awkward kasi hindi na bagay sa'yo kasi matanda ka na.